Hello guys! Ayan, for today's video, ang isi-share ko sa inyo bakit ako may doorbell dyan. Sino sa ating mga kasari may mga doorbell dyan, yung may mga kalembang sa harap ng tindahan. Dati guys, sa unang vlog ko, doon sa sari-sari store tour, pinakita ko na doon na may doorbell ako. So, isi-share ko sa inyo bakit may doorbell ako. Ayan, dati guys, nung luma pa yung tindahan ko, meron akong, hindi naman siya doorbell. Para siyang yung sa library na ginaganyan. Pasensya na kayo sa maingay kasi nag-ano sila sa taas. Mahirap nga ngayon ako mag-vlog kasi may tumatawag yung mga manggagawa. Pinabubuksan yung tubig sa CR kasi doon nakakonect yung pinangsasabaw nila sa semento. Kaya hindi ko, isa't dalawa kung magbablog ako o hindi. Ayan. Bakit ga ako may ganoon? Bakit ga ako may doorbell? Siyempre, kahit naman sino, ayaw nang nag-iintay, di ba? Kahit naman ako, ayaw ko na nag-iintay pag namimili. Lalo na kung marami pa akong gagawin sa bahay, ayaw kong nasasayang yung oras kong sa pag-aantay, tapos tawag pa ako ng tawag, walang umiintindi sa akin. So, ganun din yung mga customer natin. Ayaw din nilang pinag-aantay sila, ayaw nilang naaksaya yung oras nila, marami silang option para lumipat sa ibang tindahan pag walang lumalabas sa kanila. Yun ang iniiwasan ko. At yun din dapat ang iwasan nyo. Meron naman talagang mga customer na talaga nag-aantay sila. Talaga nag-aantay. Madalas, may nag-aantay talaga. Kaso ako na lang mahihiya na malalaman kung antagan na nila yan sa harapan ng tindahan na tumatawag. Tapos maririnig pa ng kapitbahay na tumatawag sila tapos walang lumalabas. Baka naman sabihin, ang kainaman namang magtitindang are. Hindi, nagtitindahan eh, hindi naman nagbebenta. Diba? Gayon ang sasabihin nila. So, ganun din naman ako, pag ako'y namimili, lalayasan ko talaga. Lalayasan ko talaga. Sa isip ko, katuwiran ko, marami pang mabibilahan dyan. Kung ayaw magbenta, edi wag, lilipat ako sa iba. Nung di naman, siguro, parehas din naman tayo ng katuwiran, di ba? Pag matagal na siya sa harapan ng tindahan. At nasasayang na feeling niya, nasasayang na yung oras niya, lilipat na talaga siya sa ibang tindahan. O kaya, hindi naman niya intention na isa-isip, pero ganun na rin yung kalalabasan nun. Pag walang lumalabas na magtitinda, kalalabasan nun, wala talagang tao. Sarado ang yung tindahan. Kasi ako guys, ang aking tindahan ay salamin niyang harapan. So, walang sara-sara yan. So, ang alam ng mga tao, lagi akong open. Kahit wala ako dito, open yan. Kaya, nagtas na ng paa. Kaya kahit walang tao dito sa amin, ang alam talaga nila open kasi wala namang sarahan to. Pinapatay lang namin ang ilaw sa gabi. Yun lang ang ibig sabihin, sarado na kami sa gabi. Kaya ako hindi ako makakapag-day off kahit gusto kong matulog ay may tatawag at tatawag kasi nga hindi siya nakasara. Mukha pa rin siyang open. Kahit ilak mo yung bintana, mukha pa rin siyang open kasi kitang-kita pa rin yung paninda. Alam nyo guys, kaya ako naglagay niyan, isang malaking factor talaga na makainganyo ka ng customer pag hindi na sila nahihirapan sa pagtawag, na hindi na sila nag-aantay. Lalo't ako guys, ay hindi naman 100% ay nakatutok dito sa tindahan. Kalahati ng buong maghapon ko ay nasa loob ng bahay sa gawaing bahay. Naglalaba, nagluluto, may mga tikluping damit, naghugas ng pinggan, naglilinis ng bahay. So, napakadami. Madalas nasa loob ako ng bahay. Kung tutuusin, pakinig naman yung tawag nila. Kung nandoon ako sa kusina. Pero minsan, meron talagang nahihiyang tumawag na nakatayo lang sila dyan, hindi sila tumatawag. Kaya noon pa man, naisip ko na talaga na maglagay ng mga doorbell o kaya yung bell na parang sa library. Yun talaga, ikinapit ko doon sa dingding. Kahit naman siya nakakapit, umaano naman siya, tumutunog naman siya. Kaso nga lang, kaya ko siya pinalitan ng doorbell. Bukod sa nasira na siya, at hindi na yun ang binili ko, kasi minsan, ginagaya nung mga bumibili. Akala nila doorbell. Pero dapat yun, merong puwersa ng pagayon para tumunog. Kasi meron yung parang bakal sa ilalim para tumunog. Sila kasi, feeling nila doorbell yun, ganyan, walang effort yung pagpintot nila. Hindi talaga yung tutunog. Minsan, hindi ko alam kung ako mapapahiya o sila. Kasi makikita ko, minsan nasa loob ako ng tindahan. Akala nila wala ako sa loob ng tindahan. Nakikita ko sila, ganun sila pumindot. Sabi ko, hindi mo ganyan ang pagpindot. Ginaganyan, hinahampas para tumunog. So, kaya pinalitan ko ng doorbell. Nabili ko yata to sa Ace Hardware. Ayan, 600 pesos. Ang bili ko niyan, mamaya papakita ko sa inyo. Marami siyang iba't ibang klase ng tunog. Isa pa guys, kasi itong tindahan ko ay bingalot. Alam niyo yung bingalot? Yung bingi siya. Kasi, palibasa, selyado siya, wala siyang sarado doon, sarado sa taas, tapos sliding door siya. Medyo hindi pakinig yung tawag
pag mahina ang boses, hindi ko talaga mapapakinig dito sa loob ng tindahan ang tawag ni customer. Tapos minsan nanonood pa ako ng mga video sa YouTube, lalong hindi ko maririnig. As in, bingalot. Ang magtitinda, bingalot din ng tindahan. Kaya dapat lang na may doorbell pag ganung bingalot. Yan, advice ko, kung kayo ay lagi na sa loob ng bahay, hindi nyo naman natututukan na magbantay sa loob ng tindahan, at meron kayong ibang ginagawa, mas maganda kung may doorbell. Maliban na lang na buong pagbubukas nyo ng tindahan, ay nandyan kayo, nakatutok kayo sa loob ng tindahan. Ako kasi hindi talaga. Alam nyo, itong doorbell na to ha, share ko lang. Ang doorbell na yan guys, ay ang layo ng sakop niya. Kahit pumunta ako sa kapitbahay, dadalhin ko yan. Isasaksak ko lang siya sa saksakan ng kapitbahay. Kunwari may birthday ha, nakiki-birthday tayo. At gusto mo makabenta pa, di ba? Hindi naman sobrang layo, nakakaano namang tatakbo ka ng layo-layo. Yung mga dalawang bahay lang ang pagitan. Sinasaksa ko doon sa kapitbahay. Kunyari, napapahunta ako, napapahunta ako ng konti. So, ayan, pag may nag-doorbell, pakinig ko. Kasi tutunog din doon sa kapitbahay kahit malayo. Basta nakasaksak siya sa outlet. Yun ang kagandahan ng nabili ko. Dapat doon ako sa Lazada bibili. Mura lang siya. Kaso baka mamaya madaling masira. Mas maganda na yung pangmatagalan. Kaya doon ako napabili sa Ace Hardware. Hindi ko matandaan kung sa Ace Hardware. Ano yung nabili ko? Matibay siya guys. Sobrang tagal niya na sa akin. Ito yung doorbell ko. Ayan. Tay, tutungtong ako. Ako'y pandak. Pasensya na kayo sa salamin ko madumi kasi yung ano ng semento napupunta dito kaya hindi na ako naglilinis. Yan, medyo luma na nga siya. Meron siya guys libreng battery dyan sa loob. Waterproof din siya. Tapos may adhesive na siya dyan sa likod na kasama. Nilipat ko nga yan. Dito siya dati yan, may marka siya. Kasi yung mga bata, kinakalikot kahit di naman bumibili. Yun ang disadvantage pag may doorbell. So ayan, pipindutin mo lang. Try natin ha. Ang kamay ng isang batang ganyang. So, ayan, umiilaw siya. Pakinig nyo ba? Kasi may radyo sa taas eh. Yung mga manggagawa may radyo. So, yan, kahit maulanan yan, hindi siya masisira. Kahit nasa labas siya. May bumibili. So, yan guys, ito, sobrang tibay niya. Maliit lang siya. Kung ito ang daliri ko, ayan lang siya. So, doon tayo sa loob. So, ayan guys, ang tunog niya. So, ito guys, kailangan siya ay nakasaksak sa kuryente lagi. Tapos, meron ditong adjustan kung anong sounds ang gusto mo. Hindi siya mag-focus. Yan. Hello? Yan yung iba. Hihinaan ko na lang yung audio ko at baka mabingi kayo. So, hindi ako sasabay dito sa tunog niya para mahinaan ko yung audio. Yan, hahanapin na natin yung pinakasimple. Ayoko na napakahaba. Sa totoo lang nabibingi ako dito sa doorbell na to. So, yun guys lang ang talagang tunog na ginagamit ko dito. Sa totoo lang, binging-bingi ako diyan. Lalo na kung nandito naman ako sa loob ng tindahan. Tapos, nagdo-doorbell pa sila. Minsan, tinatanggal ko talaga pag nabibingi ako. Pag nandito ako sa loob ng tindahan, tinatanggal ko talaga. Maliban na lang kung nasa loob ako. Yan, ikinakabit ko siya, isinasaksak ko siya. Yun ang disadvantage niyan, guys. Pag sobrang baba mo ikinabit dun sa labas yung pindutan, pati mga batang makukulit ay paglalaruan. Kaya yung height doon ng pwedeng pumindot ay yung height ng matatanda lang talaga para matino-tino yung pipindot, hindi yung mga bata. Minsan pa, nakakaloka minsan, katatawag lang nila, pabili, doorbell agad. Minsan ay pakinig mo na yung salita nilang pabili, kasunod agad noon doorbell. Kaya sabi ko, agad-agad, gusto agad, nandyan agad. Minsan naman kabiruan ko yung mga customer ko. Sabi ko, minsan, naglalakad pa. Kasi minsan, dinodoble nila yung pag-doorbell. Pag isang bell nila, hindi pa ikaw nakakalapit, syempre maglalakad ka pa naman, di ba? Minsan, umiihi ka pa, galing ka pa sa CR, nagtataas ka pa ng salawal mo, gusto agad. Para kang si Flash na nandyan agad sa harapan nila. Ibig ko sabihin ay maglagay naman ng pagitan bago pumindot ulit. Kasi kada-doorbell pa lang ay nandyan na do-doorbell ulit ng susunod. Na feeling nila hindi mo narinig. Pero ang totoo
ay ikaw naman ina sa CR pa. Kahit naman sumigaw ka ng ano po, hindi na naman nila mapapakinig. Kaya bago ako sumisigaw ng ano po, yung alam kong pakinig na nila. Kaso minsan ay gusto nila automatic nandiyan na. Share ko pala guys, ito pa yung idodonate ko sa school. Ayan, update. Hindi ko pa siya nabibigay kay ma'am kasi hanggang ngayon po ay hindi pa pwedeng pumunta sa school. Kadahilanan po maselan niya yung pumunta sa school. So, ayan. Update ko na lang kayo kung nabigay ko na to. Isasama ko na lang yung video o kaya picture na lang kasi nakakayang mag-vlog doon. Picture na lang ng pagbigay ko kay ma'am. So, ayun guys, hanggang dito na lang sa video ito. Sana nagka-idea kayo doon sa shinare ko sa inyo. Meron namang nabibili sa mga Shopee, sa Lazada na napakamura lang na doorbell. Yan kasi ang binili ko ay 600 pesos. Medyo pricey siya. Pero siguro naman matibay siya. Dito na lang mga kasari. Salamat po. Bye-bye po.